What's up guys? Isang masayang araw na naman po sa inyo lahat. Sana po nag-enjoy kayo dun sa episode namin sa Arayat. At syempre, naglaway din kayo sa mukbangan namin ni Parang Billy. Pasensya na po sa mga naglaway, masarap lang po talaga mangga tsaka pag-uong. Ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng pork binagoongan with talong. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong kamatis, bagoong, bawang, sibuyas, paminta, lechon kawali, at talong. Yung lechon kawali guys, tira namin siya kagabi. Ulam namin kagabi para lang hindi masayang. Gagawin ko siyang pork binagoongan. So start muna tayo guys, magpiprito muna tayo ng talong. Update na lang mamaya guys. A few moments later. So yun guys, dahil luto na ang ating fried talong, set aside muna natin. Yun o, talong pa lang, ulam na. Start na tayong manggisa guys. Pagsabayin na natin ang bawang at sibuyas para hindi sila mag-away. Grabe mukbang ni Parang Billy Last Vlog guys. Talagang takam na takam sa ano, sa mangga at spicy bagoong. Sana nag-enjoy din kayo guys at natakam. Sunod na natin ang kamatis. Hintayin lang natin hanggang lumabot ang kamatis guys. Dahil luto na ang kamatis guys, lagay na natin ang bagoong. Kung gusto nyo mapanood paano pagluto ng bagoong guys, panoorin nyo yung mukbangan namin, yung Arayat episode guys, yung nagani kami ng mangga. Hindi na natin kaya natin. After nating mahalo, lagyan na natin ang tirang lechon kawali. Lagyan natin ng konting tubig guys. Lagyan natin ang paminta. Ang kadate ko ngayon guys, dahil Valentine's, ang kawali. Pati kayo siyempre, like mga kadate, mga viewers natin. Takpan muna natin siya guys, siguro mga 10 minutes. 10 minutes later. Yan guys, after 10 minutes, ito na siya. Siyempre, titikman muna natin siya. Tama na yung lasa. Okay na guys. Nilagay na natin ang talong. Yun oh. Bagyan guys, shoutout ko muna si SG Almero at ang mga anak niya na si Jessa May Almero at Jade Almero. Mga solid supporters daw natin yan, sabi na tatay nila. Shoutout Jade at Jessa May. Guys, ilang minuto na lang, tikiman time na naman.
So guys, ito na ating pork binagoongan na may talong. Kain po tayo guys. Pasensya na po sa mga naglalaway dyan. Sarap. Yung guys oh. So guys, dahil mainit ng panahon, hindi ko natatapusin to. Thanks for watching po.